Wala, nakasara yan. Alam nyo, excited na ako dito sa ating bagong recipe na i-share sa inyo. Actually, hindi na to bago sa akin dahil lagi ko itong ginagawa. Ito yung isang paraan ko para mas mapasarap yung manok. Okay? Kaya sana gawin nyo to, subukan ninyo. At eto, pakinggan nyo ako mabuti. Magsaing na rin kayo ng extra na kanin dahil sigurado, kakailanganin nyo yan. Welcome sa Panlasang Pinoy! Manok na naman tayo. At para nga sa ating episode, iluluto ko yung special na chicken dish na talagang gustong-gusto ko. Ang sarap nito, grabe. At yun nga guys, yung kanin, huwag niyong kakalimutan dahil kakailanganin natin yan. Yung listahan nga pala ng mga ingredients, nilagay ko na sa description ng video. Kaya pakicheck na lang. So kung ready na kayo, huwag na natin patagalin pa. Tara na, lutuin na natin to. Hiniwa ko na yung manok into serving pieces. Maglalagay lang ako ng asin. Yan, tamang-tamang asin lang para magkalasa yung manok. Pagkalagay ng asin, yan, haluin lang natin to, no? So, technically, nirarab ko yung asin dito sa chicken pieces na meron tayo. Ay importante malagyan ng asin lahat ng part ng manok. Yan, at once na maasinan na natin, lalagyan lang natin ng harina lahat ng sides ng manok. So, hindi masyadong maraming harina yung kakailanganin natin. Sapat na yung makover na ng harina yung manok. So, yan. Basta yung manok, yung tipong hindi na masyadong basa. Yan, di ba hinugasan na natin to and everything? Tapos lumalabas pa yung juice dito dahil nga nilagyan natin ng asin. So, kailangan natin mangyari dito, makut na ng harina yung outer part ng manok. So, yun lang. Itong harina na to, makakatulong to mamaya, no, habang nagluluto tayo. At i-explain ko sa inyo kung paano. So, yan, pabayaan lang muna natin ito dito ng mga 5 minutes. So, pinapabayaan lang natin na ma-absorb na ng chicken yung asin at kumapit din yung harina dito. Magpapainit lang muna ako ng wok. Pwede kayong gumamit dito ng regular lang na frying pan. At i-chop ko lang muna yung bacon. At once na ma-chop na at mainit na yung wok o yung pan na gamit ninyo, ilagay na natin to kagad. Kailangan lang nating ma-extract yung mantika ng bacon. And alam naman natin na malasang-malasa yan, di ba? So, pabayaan lang muna natin na maluto mabuti yung bacon. Mas maganda na paghiwalay-hiwalay natin yung bacon para maluto lahat ng pantay-pantay. At mas mabilis nating ma-extract yung fat. Yan, halu-haluin din natin, kasi masusunog naman yun nasa ilalim ng part. So, importante na habang ina-extract natin yung fat sa bacon, hinahalo din natin ito. So, itutuloy ko lang ang pagluto dito, hanggang sa ma-extract na natin yung enough fat para dun sa pagluto ng manok. Pero huwag kayong mag-alala, hindi lang naman ito gagamitin natin, may ilalagay pa tayo dito ng fat para dun sa pagprito natin. So, yan, at this point ay mukhang okay na yung na-extract natin na bacon fat. Tanggalin mo natin tong bacon dito, Yan, brown na rin siya, no? At ilalagay ko yung isa pang klase ng fat na sinasabi ko sa inyo kanina. Ito naman, yung butter. Yan. Hindi natin piniprito yung manok sa butter direkta, kasi nga, itong butter, mababa lang yung smoke point nito. Ibig sabihin, mabilis itong masunog. So kapag nakikita ninyo ng umuusok na kagad yan, yung tipong talagang malakas na usok, ibig sabihin, pasunog na yan. Nakakatulong yung bacon fat para na sa ganun, ma-prevent yun. So yan, pabayaan lang muna natin na matunaw ng tuluyan tong butter. So, nasa medium heat lang tayo, Pag nilagay natin yung butter, wag nating ilalagay yung ating heat sa high. Dahil piyado masusunog talaga kagad yan. So, yan. Patunaw na yung butter at natural na nagbabubbles yan. Kukunin ko na yung manok. Ito yung manok na naasinan na natin kanina. Malalaman ninyo na okay na yung gamitin ng pamprito kapag hindi na siya nagbabubbles. So, yung tipong ganyan na, kumalma na. Okay? So, nakita nyo naman yung transition. Kukunin ko na yung manok. Didiretso na natin. Hindi naman natin kailangan prituhin itong manok hanggang sa maluto, no? Lulutuin lang natin bahagya yung outer parts nito. Ibig sabihin yan, tatanggalin ko rin yung manok maya-maya. Once na partially na natin maprito to. So, ilagay lang muna natin lahat ng chicken pieces dito. Yan, at niluluto ko lang muna yung isang side ng mga 1.5 to 2 minutes. Pagkatapos yan, babalik na rin lang natin para maluto din yung kabilang side. Yan, after 2 minutes, check lang muna natin to. Mukhang okay naman. Gaya na sabi ko kanina, bahagya lang yung pagluto dito. Maluluto lang yung labas. Yung loob, definitely, hilaw pa yan. Pinapa-brown lang natin yan. Nakakatulong to para magbigay ng magandang texture sa manok mamaya. So, ganun ulit. Pagkabaliktad, 2 minutes uli ng pagprito sa medium heat. Yan. And after 2 minutes, pwede nating tanggalin yung chicken. So, yun yung magiging itsura niyan pagka prito natin partially. Talagay ko lang sa malinis sa plato yan, So, yan. Ngayon naman, ilalagay ko na muna yung sibuyas.
Ito naman yung bawang. Papalambutin lang muna natin yung sibuyas. At once na lumambot na, ibalik natin dito yung manok. So yan, okay na to. Balik na natin yung manok. Isa-isa. So yung skin na side nasa ibabaw, yung laman yung nasa ilalim. O pag nasubukan nyo tong lutong to, baka ulit-ulitin nyo. Ano yung next? Guys, gagamit ako dito ng beer. Okay? Guys, gumagamit talaga ako ng beer habang nagluluto. At paminsan-minsan, kagaya ngayon, nilalagay ko rin yan doon sa niluluto ko. So pag naglalagay tayo ng beer dito, konti lang. Huwag nating uubusin yung isang bote at naku, baka malasing kayo dyan. Pero hindi, honestly, konti lang na beer. Huwag kayong mag-alala sa alcohol dahil nakikita nyo yung usok na yan. Nag-evaporate din yung alcohol kasama niyan. May iwan dito yung lasa lang. Ang importante, makuha din natin yung lasa ng konti ng beer. Ito yung ating chicken broth. So siguraduhin lang natin na lumubog na yung chicken sa chicken broth or sa chicken stock. Or pwede rin kayong maglagay ng tubig. Maglagay din kayo dito ng isang perasong chicken cube. Pagdating sa chicken cube, syempre, ano pa bang gagamitin nating brand, di ba? Alam na yan, automatic pag sinabing panlasang Pinoy. Anong brand lang ba ginagamit ko? Tatakpan ko lang muna itong lutuan natin. Pabayaan lang natin kumulo. At oo nga pala, no? Yung harina kanina na nandyan na nilagay natin sa manok tapos pinirito natin, makakatulong yan para magpalapot mamaya dito sa ating sauce. So may purpose yon kung bakit natin nilagyan ng harina. Okay? So takpan lang muna natin to. Pabayaan lang natin kumulo yung liquid. At yan, mukhang naririnig ko na yung pagkulo ng liquid. Silipin lang natin. At yun. Iyari yung isang camera natin. Tinamaan ng steam. Kaya lumabo bigla. Yan, so kumulo na, no? Kailangan kasi natin lutuin yung chicken hanggang sa lumambot to. Kaya nilagyan natin ng maraming liquid dito, no? Dahil kailangan natin pakuluan. Pero hindi lang natin yan papakuluan ng basta-basta. Maglalagay din tayo dito ng mga herbs. So ito yung tinatawag natin na thyme. So pwede kayong gumamit dyan ng rosemary or ng sage. Pero for the meantime, thyme lang muna yung gagamitin ko. Sakto. Magka-rhyme. At ibabalik natin yung bacon na naluto natin kanina. Siyempre, no, para ma-extract yung lasa. So, unti-unting magre-reduce tong sauce, no? So, pabayaan lang muna natin. Pero habang nangyayari yan, maglalagay din ako dito ng Worcestershire sauce. Kung nanood kayo nung isang video, kung ganito ka ba magluto ng kaldereta, yan, na-feature natin yung Worcestershire sauce dyan. So, pabayaan lang natin tong kumulo, Ilalagay ko lang muna to sa medium. Dahil nga dun sa dami ng nilagay nating liquid, hindi na natin to tatakpan. So, pabayaan lang muna natin na kumulo yan habang unti-unting nag-evaporate yung liquid. Mamaya mapapansin ninyo, no? Habang nagre-reduce yan, unti-unti nang lalapot yan. So, halu-haluin lang natin once in a while para makasigurado tayo na hindi dumikit yung manok, pati na rin yung ibang mga ingredients na nilagay natin doon sa ilalim ng ating wok o kung anumang lutuan ang gamit ninyo. So, yun, after 10 minutes sa pagpapakulo, sa medium heat, binabaliktad ko lang yung chicken. So, yun, ituloy lang natin ang pagluto. Another mga 10 minutes siguro or kahit mga 7 minutes. Basta tingnan natin yung liquid. Depende yan dun sa nag-evaporate na. So, sabi ko naman sa inyo kanina, no, pag mga half na yung liquid or less than half yung natira, okay na yan. Pwede na natin ilagay yung ibang mga ingredients at sigurado na rin tayo ng malambot na yung manok at lutong-luto na yan. So guys, at this point, nabaliktad ko na uli yung manok. At tinanggal ko na rin yung mga tangkay ng thyme. So yan, nakuha na natin yung lasa ng thyme. So okay na yan. At mapapansin niyo, no, nag-reduce na rin yung sauce nito. So yan. Ngayon, pwede na nating ilagay yung ibang mga ingredients. And by the way, 10 minutes din yung pagpapakulo ko dun sa kabilang side. So total of 20 minutes. Tinapon ko lang yung tubig na pinagbababaran ko dun sa patatas. Yan yung susunod nating ilalagay. So, binababad ko sa tubig yung patatas para nang sa ganun, maiwasan natin itong magkulay brown o magdarken. In short, piniprevent nun yung oxidation. Pwede kayo hindi maglagay ng patatas actually, no? So, pabayaan lang natin na maluto itong patatas ng another mga 7 minutes. Tapos, ilagay natin yung ibang mga ingredients afterwards. Tatakpan ko ito at this point dahil okay na yung nag-evaporate na sauce. Although gusto pa natin mag-evaporate, pabayaan na lang natin habang naluluto pa yung ibang mga sangkap. Boom! Ayan na. So, luto na ito malamang, no? Hinahalo ko lang, para hindi dumikit yung mga ingredients dito sa ilalim ng ating wok. So, okay na lahat. At isa pa nga pala, no? So, napapansin niyo kahit na matagal na nating pinakuluan yung manok, okay pa rin yung itsura niya, no? Hindi siya masyadong nagsishrink dahil nakatulong yung pagprito dyan. So, kanina, no, nag-slice ako ng mushroom habang nag-aantay. At ilagay na natin yung mushroom dito. Yan. So, nasa sa inyo, no, kung gaano karaming mushroom ang ilalagay.
I-mix lang natin yung mushroom dito sa mga ingredients. Halu-haluin lang natin. Tapos nag-thicken na rin yung ating sauce. Yun yung kagandahan dyan eh. Makakakuha pa rin tayo ng liquid from the mushroom. Kaya tatakpan ko lang muna itong ating wok. At pabayaan lang natin maluto yung mushroom. So bigyan natin yan ng kahit mga 3 minutes lang. Takpan lang muna natin. So yan, at this point okay na to. Yan, nakita nyo naman, yung mushroom lutong-luto na. Nag-shrink na rin yan, pero yung lasa niya nandito na. So isa pang gusto kong gawin, lalo na sa inyo na gusto yung mga creamy na stew. I'm sure hindi naman lahat kayo, pero yung iba sa inyo gusto yung medyo creamy, no? Just in case. Yan, pwede kayong maglagay dito ng all-purpose cream. So pwede kayong gumamit ng table cream, pwede kayong gumamit dito ng heavy whipping cream. Haluin lang natin. So mapapansin niyo, yan, nagwa-whiten na or nagla-lighten na yung ating sauce, lumalapot lalo. Maganda dito paglagay ng cream, hahaluin lang natin yung sauce. Huwag na natin isama yung chicken kasi baka naman madurog ng chicken. Diba? Biglang nag-lighten yung soup, naging creamy. I'm sure pagdating sa lasa niyan, panalong-panalo yan, syempre. Hindi pa tayo tapos kasi kailangan pa natin yung timplahan. So maglalagay lang ako dito ng ground black pepper at ng asin. So tikman muna natin eh. At since ginagawa ko to parate, so alam ko na kung gaano karami ilalagay ko. Although, kailangan tikman pa rin natin parate. Hahaluin ko lang to. So pwede pa natin itong lutuin hanggang sa mas maging thicker yung sauce. May isa pa tayong ingredient na hindi nilalagay ah. So ilalagay ko maya-maya. Titikman ko lang muna para talagang sigurado na tayo na okay yung lasa. So ipapareduce ko pa to konting-konti lang. Siguro papakuluan ko pa to ng mga 2 minutes. And guys, ito yung last ingredient at sinasabi ko, no? Magbibigay ito ng lasa kasi mas gusto ko dito yung masibuyas, kinda. Yan. Kaya naglalagay ako dito ng green onions at nagbibigay dito ng contrast pagdating sa kulay. So pwede kayong gumamit dito ng parsley. Okay lang din yan, ano? O, diba? Ayos na. And then, ililipat ko lang ito sa isang serving plate o isang serving bowl. Kung saan man. At, iserve na natin to. Kaya sana nakapagsahin ka na ng marami dahil talagang siguradong mapaparami ang kanin mo dito. Ito na ang ating final product. Nako, siguradong mapaparami ang kanin ninyo. Kaya, sana nagsaing na kayo, ha? Tara na, kain na tayo! Maraming salamat sa pagnood ng video na to. Kung meron kayong mga suggestions, feedback o comment, ilagay nyo lang sa comment section at magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli!